bilisan nato bilisan sabi niya bilis bilisan na natin bilis na bilisan na natin. Bilis na natin piki piki na natin chuchu Nakita niyo po yon sa so, ibig sabihin hoy mga dilawang pink hindi kayo lab ng mama o lugaw nyo. O, di ba? Kaplastikan. Kasi tignan nyo naman si BBM. Kapag siya ay uh, nakipagharap sa tao, talaga naman hindi magkamayaw at nagbibigay siya ng time. Hindi siya nagmamadali. Di ba? Bilis-bilisan natin. Bilis-bilisan natin. Kakapiranggot na nga lang kayo. Ayaw nyo pa kayong makadaupang palad. Mm, kaplastikan, di ba? Yan ba? Anyway, hindi man siya mananalo. So ito pa, kahapon dyan sa Pilipinas, ang kanyang agenda, Diyos ko po, nakakahiya pati ang pagpapagupit ng buhok niyang parang kinoriente. <laughs> yung buhok niyang parang kinoriente, ay talagang ibinibag, ibinida niya pa yung pagpapagupit daw niya. Ayan, pakinggan niyo uli kung anong sinabi ng hitad. May speaking engagement ako may umaga Nagkaroon ako ng one-hour break. Dumiretso ako sa pagpagupitan. Mahal na naman dito. Oh, sige ako pa din po ito. <laughs> Parang yung, yung many months na worth ng hindi pagpag na nakapag-upit ako pa rin na. Pero pinagkwento ko kay Aika, masama ko si Aika rin na si Aika. Pinagkwento ko sa kanya, saka doon sa ibang mga, um, kaya ang tiraki saka kay Joel kanina. Nagulat nagulat bulat ako kasi yung pinag ko nasa mall. Maraming lahat kilala sa akin habang naglalakad ako. Pero what was so touching about it is, yung nagpa, na, na, nakakakilala sa akin, hindi lang nagpapapicture. Pero lahat sila, pinapakita sa akin yung phone nila, nung mga ginagawa nila. Ayan, oh, nakita po ninyo. naka sa Cavite yan eh. Nag-launch uh, sila ng uh, kanilang volunteer chucho doon na uh, may marami daw mga nag-volunteer, mga uh, nag-donate ng mga kung ano-anong mga tarpaulin ek-ek. So, pati ba naman paggugupit mo, hitad? Anong relevance nung paggugupit mo? Sabi niya, nagpaggupit ako, kasi sa mall yun, marami nakakilala sa akin. At yung mga nagpapaggupit sa akin, hindi lang sila basta nagpa-picture. Kasi may ginagawa sila. Yung iba doon, pinakita sa akin ng cellphone. Yung iyong-iyong iyong sa akin lang, eh uh, sila yung... Uh, nagbibigay ng mga comics. Hoy, si Maroas, hindi na sa pagbigay nyo ng mga comics, mga kasinungalingan. Kala mo naman mananalo ko ang hitad ka. Puro kaka-plastikan ka. Kawawa naman yung kakaperanggot mo sa fortress na yun know, ang iba nga nababayaran pa. Pinagluloko mo pa. Nandidiri ka sa kanila na. Kasi feeling mo social ka. Diba? Hitad. Kapike-pike ang di Diba? Nag-volunteerism ka ka. Titing naman nag-volunteer sa imo, day. Mm, agnas at nalalagas na kayo. Oh, diba? Ano na ano nangyari sa liberal party ninyo? Na patuwad-tuwad nung 20, 2016? Nalagas na kayo. Wala na talaga kayong ano, alindog. Wala naman ikaw alindog ever since, day. Kasi puro ka iyong iyong mukha ka pang buntis diyan. Sa... <laughs> mukha ka pang buntis, 'di ba? Masyon na buntis sa iyong ano outfit, 'di ba? Naka-faint ng kavado 'yan. Mm, asa na 'yung ano magdasin mo dati, Dai? Yung pinapayat ka ng Photoshop na parang isang bulati na lang hindi pumipirma sa iyo. Ngayon tignan mo oh, tamboroko na ikaw. Ano nangyari sa iyo? Masarap talaga 'yung kapeke-peke ang pwesto, ano? Ang dami mong nalafang. Siguro, kalde-kaldero ang nilalafang mo. Kaya mukha ka ng jauntis, Bell. Diba? Kawawa ka naman. Uy, mga supporter ninyo, oh. Ayaw yung makaharap ng yung iyong yung pinaka, ano, uh, o obob na, na, uh, ano, abogaga. Naku, hitad, kaluoy Kalooy man ka. Wala na, nagpapaniwala sa dahi. Puro ka kasi nangalingan kung ano yung mudlo ng mata mo, di ba? Lumalabas ang pagka, ano mo, ang pagka-jegemonya. Mm, loser. Mm, loser kayo, ano? Kaluoy man. Pinagluloko niyo yung mga supporters niyo. Hoy, mga supporters! Gising! Kaloka!